Magandang umaga po. Base po sa tala ng ating Volcano ng ating PHIVOLCS, ang alert level po natin ngayon ay inaangat na sa level 4. Kaya kailangan po natin ang mag-evacuate na para makaligtas tayo sa anumang maaaring idulot ang pagputok ng bulkan. Kaya mga bata, tayo po ay mag-evacuate na. Hindi natin iintayin na sumasabog na ng sobrang-sobra yung vulkan bago umalis. Kailangan yung talagang may paghahanda. At yun yung ginawa ninyo. So, pag muli ko mamaya, i-share nyo na sa mga kaibigan nyo, sa mga talamuyo, sa mga magulang nyo yung ginawa nyo. Sana may isipin nyo na simula po sa paghahanda nyo. Tinutulong ko yung ang mga kasi order ko sa mga so sana po nanin po yung mag-practice natin kasi alam level 4 na po wala na po tayo sa classroom dahil wala na po klase kasi alam level 1 po may mga ashways na yan